Idinaan sa pagsasayaw ng mga mag-aaral sa kolehiyo ang mensahe ng International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2023. Isa ang DOH Camarines Sur Treatment and Rehabilitation sa ahensya na nakatuon sa pagpapalaganap ng masamang epekto ng iligal na droga sa kalusugan at komunidad. Yung topic actually ng Iradiet is actually people's first, stop discrimination, and strengthen prevention. So, medyo in-incorporate namin, binaba namin sa level ng mga youth again kasi yun talaga yung target namin, yung advocacy na maipabot sa kanila yung drug awareness campaign. We want to convey that message na we have yung lifestyle na drug-free and meron tayong outlet, healthy outlet ng activities ng youth. Sa temang Create, Dance, Live expressing talent towards a drug-free lifestyle, nagpasiklaban ng CSPC Elite, Biscast Intensity, Indayog Dance Company ng Sibiswapili, NCF Centers for Arts and Culture, at Colors Edition Dance Troupe ng Sibiswak Calabanga sa hindi lalagpas sa 7 minutong sayaw. Nag-base na lang ako kung paano nila ipasok yung sayaw din sa concept. Dapat po kasi balance kasi still dance competition pa rin po. Nandun na yung choreography nila, malakas na yung choreography, yung sa concept nila po. Though nagkakaiba-iba lang sa creativity, so siguro dun po ako nahirapan masyado. Nakuha ng NCF Center for Arts and Culture ang 3rd place. 2nd place naman ang CSPC Elite Dancers. At 1st place ang Biscast Intensity. It's all about po yung friendship siya. Kasi there's a one guy na parang lulong siya sa droga and then nahawa yung friend and all. And sa last part, lumabas yung isang friend na nag-sacrifice siya na ibinigay niya lang yung sarili niya para yung friend niya is mas-save sa pagkalulong. Sobrang relevant po siya these days since marami po talaga nalululong sa droga and napakagandang campaign po ng DOH para na rin po sa awareness ng drugs. Yung movement po namin na ginamit doon, may regret, may pain, at the same time po, may na-lost po siya, which is siya po yung talo at the end of the battle. Main character po namin, which is si Carlo, siya po yung nalulong sa droga. 10,000 piso ang premyo ng 3rd place, 13,000 piso sa 2nd place, at 15,000 piso plaque at token para sa 1st place. May 4,000 piso naman para sa consolation prize. Gusto namin magpasalamat sa lahat ng nag-participate, nag-effort, talagang nag-practice. Kahit busy yung schedule, maraming salamat po for participating. Marge Sarico, CSN.